So guys, dito tayo sa Port Bonifacio. So ipa-vlog ko po ang Port Bonifacio kung dati, ano ba ito dati. Ngayon po ay BGC na. Ayan. Dati po dito mga boss, bawal po dumaan kami rito kasi military po ito eh. So, ngayon po binuksan na po ito sa mga motorista. Naging global na po ito, naging business ano na po ito. Dito po sa kaliwa ko, kampo ng Marine po yan. Ayan po, Marine po yan. Ayan. Ayan po, Team Marine. Matatapang po yan. Doon naman po sa kabila, Navy po yan. Kabila, ayan, Navy. Magkatabi lang po yan, Navy at saka Marine. So, yung Marine at saka Navy, magkatabi po yan. Ito po yung Navy, oh. Ayan. So, doon naman po sa unahan, Army naman po. Opo. Ito po, Navy po. Navy, Marine, isa po yan. Ito po ang base military ng Pilipinas dati. Ano po? Mga hindi po nakakaalam, dito po dati bawal dumaan dito. Mga military lang po nakakadaan dito. Nagbablog na lang po tayo kasi walang pasahero. Sabado po ngayon mga sir, mga boss. So wala po akong content, hindi po tayo makapagkanta dahil alam mo naman, araw-araw tayo sa kalye. Tuwing di off lang tayo nakakapagkanta. So naghanap tayo ng content. Tingnan mo mga boss, naging commercialized na po itong Port Bonifacio. Ayan po, may mga kondo na po yan. Ayan po, naging kondo na po yan. Naging commercial na po ito. So dito naman sa kanan mga boss, so daan tayo po dito. Ito po ay Bayani Road. So dito po papunta yung mga libingan ng Bayani. Kung ikaw ay militar, kung gusto mo ilibing dito, pwede. So dito po linibing si McCoy. So ito po ang army. Ito po, ito. Ayan o. Army po yan. Yan, army din po yan sa kabila. Malaki po yung lupa ng army. Ito po ay Bayani Road po ito, ano, binabaybay natin. So papakita ko lang sa inyo kung saan ang libingan ng mga bayani. So ito po yung libingan ng bayani. Ito. So bawal na kasing pumasok dyan eh.
Kaya ikot na lang po tayo. Ayan po, ayan. Hindi na po tayo pwede pumasok dyan. Ito po, napakalaki nitong Port Bonifacio na ito to dati. So, ibinenta po ito mga boss noong panahon ni Ramos kasi sa modernization ng ating military. So wala po nangyari nung pera po dito, binulsa po yata. So ito po Heritage Park na po ito. Libingan po ito ng mga mayayaman. So dating military din po ito dati. Ayan po, ang laki po niyan. So dito po nakalibing sila Rudy Fernandez. Oh. So dito po sa kaliwa, kaliwaan po kasi ito sa kanan. Dito po sa kanan, diyan po nagtago si Napoles. Dito po siya nagtago Yan, diyan po siya nagtago. Diyan sa loob niyan. Para hindi mauli. Naalala niyo po si Napoles, yung pork barrel po. Pork barrel Queen. Diyan po siya nagtago sa loob niyan. Dati pong military camp po ito. Napakalaki po niyan. Ibininta lang po. So guys, bibigyan lang po ako ng konting information dito sa Port Bonifacio kung bakit naging commercialized na po ito. Ito po kaya binimta po ito ni Ramos time para sa ating mga modernization ng militar. Pero natapos yung Marcos Ramos time, isa yatang helicopter wala nabili. Di ba kaya nagdadabog yung sila Trillanes noon dahil mas malalakas pa yung armas ng kalaban kaysa armas nila. Pero ganun pa man, di dapat ginawa nila Trillanes yun dahil nakakasira sa ating bayan. So mamaya papakita ko sa inyo yung BGC. So naging BGC na po siya kasi naging commercialized na po Kung tawagin ngayon ay the Global City. Bonifacio Global City. Yan pala ang tawag nila ngayon dyan. So guys, dito sa Global, dito sa Port Bonifacio, nandito po yung America Cemetery. Nandito po yung America Cemetery. Ito po, ayan ayan, lalaki rin po yan. So may papakita ko yung gate nya. Ito po, ayan military cemetery po yan. Nandiyan po liniping yung mga digma ng World War II yata, World War III, World War II. Diyan po liniping yung mga Amerikanong namatay dito sa Pilipinas. Ang laki po niyan. So nandito na tayo sa BGC.
bigyan ko lang po kayo ng konting kaalaman ano. Ayan po, ayan o, ayan po yung American Cemetery po, ayan. Ayan po. Ayan po yan, laki po yan. American Cemetery po yan. So guys, so itong BGC ngayon, so mga hindi pa po nakakaalam, ito po ay military base ng Pilipinas po ano. So dati po pag pumapasok kami dito, ang nadadampot namin dito mga asawa ng militar na may mga tanim na kangkong, kamuting kahoy, dinadala namin sa farmers yung mga paninda nila. So yun na nga po, so ibinenta nga po ito ni Ramos kasi nga dahil sa ating sandatahang para mapaganda no. So natapos po yung Ramos time, hindi naman gumanda yung military. So ngayon lang po gumanda panahon ni Duterte. So dito sa BGC mga boss, ang nakapaligid po dito, Simbo, Rimbo. So dati pong mga military po ang mga nakatira dyan. Diyan sa nakapaligid po sa BGC. Ano po yung ibig sabihin ng Rimbo? Ang ibig po yata sabihin ng Rimbo, Ranger. So mga ranger po nakatira dyan sa Rimbo. Hindi naman siguro lahat ranger, mga military, pinangalan lang sa ranger. So yung Simbo, komando. Yun po ang ibig sabihin ng Simbo, ano, komando, pinangalan sa mga komando. Pero hindi naman siguro lahat komando, mga civilian, mga military din, mga simpleng military siguro. So yun na nga boss, so naibinta po ito. Hindi po gumanda ang ating militar. So hindi natin alam kung saan napunta yung pera. Itanong natin kay Ramos. So okay na siguro boss ang vlog ko. So mahaba na siguro. So nagbigay lang po tayo ng konting update dito sa Port Bonifacio, kung bakit ibininta po ito ni Ramos dahil sa modernization ng ating military. Pero wala po tayo nakita, kaya nandun po yung mga investigasyon na sinado noon kung saan napunta yung pera. Pero hindi naman po nakulong eh. So wala pong nangyari sa investigasyon. So hanggang dito na lang boss. Thank you po sa panonood at salamat po sa nakapagbigay pa ko ng konting impormasyon dito sa Port Bonifacio. Na ito po ay dating military base. Yung mga hindi po nakakaalam yung mga ngayon lang po nakapunta ng Port Bonifacio, ito po ay military base dati. May mga hospital po dito, training camp ng militar. Ito po yon. Pero ngayon po, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman mga boss dati military ito, ngayon wala. Tingnan mo. Okay mga boss, salamat po. Bye po, thank you. God bless po sa inyo lahat. Thank you po.